Ang number one na nagpaano talaga sa amin, no, kasi nung last December, nung bumisita kami doon sa bahay ng Biyanan eh palaging pinapa, pinapa play niya sa cellphone niya yung reels nila, ano, nila Father Darwin sa ni Brother Sherwin. So habang naririnig namin yung mga reels nila no, sa patungkol sa mga uh, aral ng simbahan, doon medyo na develop yung ano namin. Na-open yung pag-iisip sa kayong puso namin na parang ito talaga yung tama. Ito yung tama na dapat natin na paniwalaan at sundin. Kaya yun, kapag decide kami mag-asawa. Kasi kung yung nagsisimba kami dati, palipat-lipat, minsan sa UCCP, minsan sa Katoliko. Tapos doon nandiyan namin nilaman Para sa... pala mga in para pala kayong mga NPA dati. Oo, oh, NPA. Walang ano yun. Eh. Minsan <laughs> nga, no, kung hindi ko pa din sa program nyo na bawal palang mag-union kung hindi ka uh, katoliko or hindi, wala ka hmm. sa state of game, eh dati, pumipila lang din ako diretso sa ano eh. Kaya akala ko pwede <laughs> lang din yun. Kaya kung nalaman ko na kasalanan pala yun, yun. kaya yun, nag-stop muna kami mag-union. Yan, may uh, Guardian brother congrats, at uh, alam na namin on the process. Actually bukas yung ano namin yung catechism namin schedule. Wow. So, Mga hmm. uh, congrats please, sa inyo brother, uh, congrats sa inyo no uh, sa ngalan ng sa pangalan ng team punto-por-punto. Kina kina ka namin at naway uh, patuloy kayo na no, sa paglago bilang isang Katoliko, Kung maging Katoliko na kayo at maging huwaran nawa kayo Ng karamihan ng mga hindi katoliko at mga katoliko na hindi pa nagpapakasal no kayo grabe grabe ang ano niyo na uh, talagang sa kagustuhan yung ma ma, ma receive yung katawan ng sa so Kristo talagang inalam niyo kung ano yung tama kaya ibigay natin kay Boral Angel yung kasagutan May Angel yes bro so uh, at nagpa uh isama nyo po yun sa confession nyo, no? So, uh, ipapoconfess kayo yan after ng katikisim nyo. And then, uh, hindi ko lang alam kung paano ipaprocess ni, ano, no? Depende sa pagkasunod-sunod na ng pari yung gagawin, no? Pero ang talagang ano dyan, uh, dadaan ka sa tinatawag na uh, RCIA, o ano ba yung RCIA, no? Uh, tawag doon is uh, Right of Christian Initiations of Adults, no? Um, una introduce mo na ng simbahan o ng pari ang ang belief ng ng Catholic church natin no katulad ng catechism and then pagkatapos din syempre pag umuukol na And then di natin alam kung mauuna ang pagkakalam natin o um, mauuna yung confession niyan, then baptism. And yung baptism is uh, kasama, ang pagkakalam natin yan, baptism, then magkasama na yun, pati confirmation. No? And then doon ka palang makakapag-receive ng Holy Communion. At isama mo yun kapatid, no? Uh, delikado sa mga sa mga ano sa mga sa makakilala niyo mga nakikinig po ngayon no kapag hindi ka kasi hindi ka kakarapat dapat noon na mag receive bakit hindi hindi ka pa hindi ka baptized catholic bakit uh, kailangan baptized catholic kasi kailangan yung faith mo nando na that's jesus no pag hindi pag hindi ka karapat dapat sa unang korinto chapter 11 verse 27 ang hindi karapat dapat na kumain ng katawan at dugo ng ating sa Kristo ay nagkakasala So malaking kasalanan siya, hindi lang siya actual, no lalo na kung deliberately consent. Ano ba yung deliberately consent? Yung uh, alam mo na hindi ka kung sa ginagawa mo pero tinutuloy-tuloy mo, no? Hindi mo alam kung si Jesus ba yun o hindi. And uh, delikado yon So it's a sacrilege. And isama niyo po yon kapatid. ah uh, ang tanong nyo, Pwede na ba kayo mag-Holy Communion pagka ano, after ng confession at baptism confirmation, kapatid? Doon pa lang kayo pwede mag-receive mag, mag uh, receive ng banal na hostia, kapatid. Pero ano pa kami, Brother Angel, at uh, tawag nito. Hindi pa kami kasal. Nang, kasal kami sa West pa lang. Pwede na ba kami mag-receive? That's, another, na Naku, that's another problem po. So, Ah, uh, ganito na lang, mas uh, sisiguraduhin ko sa inyo, hindi hindi kahit confession, hindi kayo ano, kailangan okay, uh, makonvert muna, no? Uh, ewan ko kung anong proseso ng gagawin ni Father, but uh, sa turo na simbahan, um whether you're lalo na hindi ka hindi kayo katoliko pa, no? Hindi pwede. Tapos uh, yung, hindi pa kayo kasal din. So lalong hindi pwede. So both as uh, si niyo muna kapatid um, ano naman kayo eh, no? Ang ang gagawin niyan, it's either na ang nakikita kong proseso pwede nilang gawin sa inyo, una yan, kinakatekais na kayo. Iko-convert kayo through, through the RCA, i.e., Initiations of the Christian uh, um, uh, Rituals. So yun yung katekisim, uh, baptism, uh, baptism confirmation, Uh, and at the same time, um, dapat may Holy Communion, but sabihin nyo kay Father, hindi pa kayo kasal. So ang gagawin niyan, ang, dahil kasal kayo sa may, actually, you're legally, legal na kayo sa marriage nyo. Bakit legal? Kasi nandun yan na yung sa ano eh. Nasa NSO na yan. So, legal na, but ang gagawin ng simbahan, convalidation. Pag convalidation, valid na, i-convalidate lang. So, sabihin nyo kay father na pwede magpakasal na kayo agad-agad and uh, mas medyo madali na siya yung proseso no uh, bago kanya pag-receive ng holy communion kapatid hindi hindi pwedeng kasi uh, civil marriage pa kayo so una uh, katikisim ayan baptism confirmation and then um, uh, yung confession ewan ko kung papayag siya pero ang sasabihin lang sa inyo yan uh, bagitingin na rin yung sitwasyon nyo para mas tayo at kung ano yung advice ni Father. At more, ang simbahan kasing pwede lang namin sabihin sa inyo, yung, yung nababasa namin no, sa Catechism about the Marriage, uh, you cannot receive uh, absolution. No? Ibig sabihin, hindi ka pwede magkumpisal, hindi ka nila pwede bigyan ng pagpapatawad uh, unless you need to remarry the church, yung mismo Catholic Church. So, tuloy yung katikisim, tuloy yung pagbinyag sa inyo. Uh, after that, sabihin nyo rin tungkol sa sitwasyon nyo, you're still civil marriage. Para ma, ma, ma baka mabigyan kayo ng kung ano man ang uh, pwede niya ibigay sa inyo, na baka mabless muna or something. So, at least siya nakakaalam kung ano yung pwede niyang gawin para makapag-receive na kayo ng communion, kapatid. Okay po. Bali, Bali doon talaga yung papunta pupuntahan namin pagkatapos namin yung pa convert mm. kami sa simbahan. Amen. Saka, yes. okay. Yung po so, dapat yung... actually unahin nyo bago mag-receive. Ang receiving communion, kakala ng iba, ganun lang. Hindi po. Uh, actually, nakalagay dyan. Napakabigat niya. Nakasalanan. Kaya sabi doon sa doon sa 28, 29, 30, ang kaya lahat, kaya marami nagkakasakit sa inyo, sabi ni Apostol Pablo. <laughs> hindi sila karapat dapat mag-receive. Nagkakasakit yung iba, namamatay pa. Sabi nga nun, totoo yun. Why? Kasi hindi karapat dapat mag-receive ng katawan at dugo ni Jesus. Hindi po siya ganun kadali. So, i-fix nyo muna lahat yan dahil lang re-receive nyo si Jesus mismo. No? The holy, oh, hol, holy, name of Jesus at yung body um, and blood of Jesus Christ. So, yun po. Tapusin nyo muna yon No, wag muna, okay lang naman 'yon, no. Mag kayo. You can you can just listen to the liturgy of the word. Hanggang doon lang muna, okay lang naman. And then through the go to the process uh, uh, um catechism, baptism, confirmation. And then if you can go to ano, mas as madali lang po 'yan, mga one week lang, two weeks kasi kami rin ganun lang na convert kasi naano lang na na-convert lang So si si ang wife ko po dati iglesia ni Kristo. No no, no siya. Uh, adult baptism na rin magkasama na yon. So pinrasis ganun din ang nangyari sa amin. Sakto sak yon after noon processing of ano namin ng nung kasal. Although civil din kami, ganyan din. Ang ginawa lang kinuwa lang yung civil marriage sa amin. Tapos pero nagano pa rin. Uh, mayroon pa rin kasal talaga mangyayari. No, pero mas madali na siya. Kinuha na lang ako ng confirmation, certificate of compel confirmation. 'Yun lang, at saka certificate of baptism. Uh, sa, sa iyo mas madali na 'yan dahil adult na. Simple na lang at i-simplify nyo lang para mas madali kayo makapag-communion. I-simplify nyo lang yung wedding niyo, kapatid. Yung may nakita po kasi ako sa video ni Father Darwin na kapag hindi ka pwedeng makatanggap pa ng nung katawan at, uh, ano ni Kristo. Pwede po ba yung sinasabi niya na ano, spiritual communion? Spiritual. Yes, uh, so spiritual communion, yun po yung mga ano, yun po yung mga hindi karapat dapat magano, mag ano, mag-receive mag talaga ng totoong body and blood of Christ. Pwede po yan, spiritual communion muna, kapatid. Salamat po. Salamat po sa Diyos.